How to apply CR1 visa in year 2024 USCIS stage step-by-step tutorial. Hello everyone, welcome back to the Swanberg channel. In this video, ang pag-uusapan po natin yung CR1 visa processing USCIS stage. Hinati ko po sa dalawang video, mag-upload po ako sa NVC stage. Ang pag-uusapan muna natin ngayon ay tungkol sa USCIS sa isang start ng process ng CR1 visa. Disclaimer, hindi po ako isang immigration lawyer. This video is based on my experience at publicly available information na makikita nyo sa Google at sa USCIS website. At ang iba naman po ay watch videos, tutorial on YouTube, and join a Facebook group na maraming mga information doon tungkol sa paano sa pag-apply ng DIY application about CR1 visa. In the year 2023 January, we decided to apply CR1 visa. Pero bago pa ako nag-apply ay nagnood po muna ako ng video tutorial. Nag-research po ako about how to apply a CR1 visa. Nagbasa po ako sa website ng USCIS kasi nandun lahat ng mga information kung ano yung mga gagawin mo sa pag-apply ng CR1 visa. Pag-research ko, ang pag-apply ng CR1 visa may dalawang stage, USCIS stage at NVC stage. So, ang di-discuss ko po ngayon sa inyo at i-share ko ay ang USCIS stage, kung ano yung process, magkano yung mga nagastos o fees, at yung mga requirements na ipinasa namin. At ang video na ito ay para sa mga US citizen na nakapag-asawa ng foreign national na katulad ko, Filipina. Panoorin niyo po ang video nito at para magkaroon kayo ng idea kung paano yung process o pag-a-apply ng CR1 visa. Ano nga ba ang CR1 visa? Ang CR1 visa o ang tinatawag na Conditional Resident Visa, ito ay applicable sa mga mag-asawa na kinasal na wala pang 2 taon. Sa katulad namin ng aking husband, kinasal kami noong 2022. So, nag-apply kami ng visa ng 2023. So, wala pang 2 taon kaming kinasal, kaya ang in-apply namin visa ay ang CR1 visa. Ang validity o duration ng CR1 visa ay 2 years. Kaya ito ay tinawag na Conditional Resident Visa. Ang purpose ng visa ito ay para makasama nila ang kanilang US citizen husband o partner na manirahan sa US. Ano ang mga requirements sa pag-a-apply ng CR1 visa? Ang sponsor o petitioner ay dapat US citizen or legal permanent resident. Dapat bona fide marriage at may valid marriage certificate. Dapat may tirahan ng sponsor or petitioner sa USA o di kaya may plano silang bumalik sa USA kasama ang kanilang foreigner spouse. Dapat ang petitioner o sponsor mamit niya yung income requirements na 125% sa poverty guidelines. Kung hindi naman ay kailangan niyang kumuha ng joint sponsor. Sa pag-apply ng CR1 visa o pagpa-file ng mga documents, may 2 klase. Pwede mo siyang i-file online o pwede siyang by mail or post. At yung sa amin, ang ginawa namin ay file online. Ano yung mga benefits pa ikaw ay magpa-file online? Ang unang benefits ay makikita mo, mache-check mo yung status ng iyong application. Ang pangalawa ay ma-update mo kung kailangan mo mag-upload ng mga bagong documents. At kung may kulang ka man o may RFE ka, ay mache-check mo kaagad at may upload mo kung anong mga kailangan na documents. Napakadali lang kung mag-a-apply ka online. Step-by-step guide on how to apply CR1 visa online, USCIS stage. Step 1. Login ka sa USCIS website. Ipapakita ko dito sa screen yung link ng USCIS website. Pag nakapag-login ka ay makikita mo na dyan ang guide at mga steps ng paano mag-apply ng CR1 visa. Basahin mo ito lahat bago ka mag-proceed
sa next step. Pagkatapos mo basahin, i-scroll mo sa baba at makikita mo dyan ang Form I-130. I-click mo yan at mapupunta ka sa page na ito. Pagka-click mo ng go, mapupunta ka naman sa bagong page. Pagka-click mo yan, nasa bagong page ka na, i-scroll mo sa baba, makikita mo yung file online. Since ako, online application na ginawa ko, i-click ko yung file online. Step number 2, gumawa ng USCIS online account. Kailangan gumawa ng USCIS online account para makapag-fill up ka ng Form I-130 at para makapag-upload ka ng mga documents. Since ang pinili ko ay file online, kaya kailangan mo gumawa ng USCIS account. Gagawa ko na video on how to create an USCIS account. Step 3, fill out the I-130A and I-130 form and upload the evidence document for petitioner and beneficiary. Kapag nakagawa ka ng USCIS online account, doon ka mag-fill up ng I-130 at I-130A at nandun lahat yung instruction kung ano yung mga documents na kailangan mong i-upload. Checklist or mga documents na kailangan i-upload sa pag-apply ng I-130. Kailangan kompletong na-fill up yung I-130A at I-130. At may signature din ito. Ito yung mga pinasa namin sa aming application. 2x2 ID picture, birth certificate o passport para naman ito sa proof of citizenship, marriage contract, evidence sa bona fide marriage, gaya ng mga pictures, itinerary, yung wedding receipt, yung mga remittances, at nagpagawa din kami ng affidavit sworn galing sa parents namin, sa mga kaibigan namin para mag-proof na legit yung aming o legal yung aming marriage. Step number 4, payment of fees. Ang binayaran namin sa pag-file ng I-130 nasa $535. Tandaan nyo, hindi ito refundable. At pwede mo itong bayaran by credit card, cashier's check, o personal check. Nasa inyo kung ano yung suitable sa inyo na way ng pagbabayad. At para makasiguro kayo, ay check nyo lang yung website ng USCIS para malaman nyo kung magkano yung mga fees sa application ngayon. Step number 5, wait for the approval of the I-130, processing time of the USCIS. Sa step na to ay kailangan mong magantay na maaprobahan ng iyong I-130. Depende kasi sa service center. Minsan maabot talaga sila ng 10 to 14 months. Minsan mas matagal pa, lalo na kung meron kang RFE o nagre-request sila ng mga karagdagang evidence. Step number 6, approval of the application of I-130 USCIS stage. Sa step na to ay ang inyong application ay naaprobahan na. Pag na-aprobahan na yung application, makaka-receive kayo ng email at ang iyong application na mapupunta na sa NVC, ang National Visa Center. Makaka-receive din kayo ng welcome letter na pwede na kayong mag-start para naman sa NVC process. Tips para sa pag-a-apply nyo na yung CR1 Visa Application USCIS stage. Mag-research kayo. Bago kayo magsimula sa inyong application, ay dapat mag-research muna kayo kung ano yung mga gagawin ninyo. Una-una ay pumunta kayo sa USCIS website. Nandun lahat yung mga step-by-step na gagawin nyo. At ang iba naman, ang ginawa ko ay nanood ako ng mga YouTube video tutorials kung paano mag-apply ng CR1 visa. Pangalawang tip ay mag-join kayo sa mga Facebook group tungkol sa CR1 visa. Kasi kung mag-a-apply kayo at ang gagawin niyo ay DIY, kailangan nyo talagang mag-join sa mga Facebook group kasi malaking tulong yun kasi marami doong mga katulad sa atin o sa akin na nag-apply ng DIY. Doon lahat ng information isi-share nila yun. Kaya mag-join kayo sa mga Facebook group. Pangatlong tip ay dapat may pasensya ka at masipag. Kaya ko yun nasabi dahil ang pag-a-apply ng CR1, lalo na kung DIY, ay kailangan mo talaga ng mahabang pasensya at sipagan mo, lalo na sa pag-research. Hindi pwedeng madaliin yung pag-a-apply ng visa kasi mahalaga itong application na to. At kailangan mo talaga ng mahabang pasensya kasi matagal yung pag-aantay at
para malaman mo kung nakapasa ka ba o hindi sa USCIS stage. Ang pang-apat na tip ay dapat sakto o tama ang lahat ng nilalagay mong information sa I-130 at sa I-130A. Dapat maging accurate ka rin kasi hindi pwedeng magkamali o kung may mali yan ay madideny yung application mo. Kung kulang ka naman ay minsan nagkakaroon ka ng RFE. Kaya bago ka magpasa o bago mo ito ipasa sa USCIS ang application mo ay dapat chinek mo to ng maayos para ma-approve ka agad o maiwasan ng delay ng iyong application. Thank you for watching today's video, how to apply CR1 visa USCIS stage. If you have any question, just comment down below. If you like this video, please like, share, and subscribe to the Swanblog channel so you will be notified for my upcoming videos. Thank you and God bless.